guys, it's me again, Yna Parulan, and welcome back to my channel. So guys, for today's vlog, as you can see from the title below, I'm gonna be sharing with you my experience, or actually papakita ko sa inyo yung mismo experience ko dito sa bago ko na-discover na nose wax for men and women. Ito siya. So, ayan, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. You can buy this from Lazada or Shopee. It costs around more or less mga 320 pesos plus shipping fee. So, alam ko sa inyo na medyo nakaka-experience na medyo, alam niyo, medyo jahe na minsan may ka-date ka or kahit nasaan ka, yung medyo nararamdaman mo na medyo makati-kati na sa ilong mo. Tapos nararamdaman mo, parang alam mo yung itsura na parang parang may paa ng ipis dito na lumalabas sa ilong mo. Di ba nakakahiya? Lalo-lalo nung kasama yung jowa mo, yung crush mo. Baka mamaya, imbes na gustuhin ka na, pag nakita na yung paa ng ipis na lumalabas dito sa ilong mo, ma-turn off siya sa'yo. Well, alam ko guys, disclaimer lang, some of you will find this very disturbing kasi syempre, papakita ko nga sa inyo kung paano siya ginagamit. Well, wala namang perfect na tao, lalo na sa akin kasi medyo balbon akong nilang. So, wala namang perfect, talagang gano'n, hindi ko na madidenay na talagang meron at meron tumutubo na buhok sa ilong. So guys, ang magagawa na lang natin, tanggalin natin siya, gupitin, or kung ano man ang gusto nyong gawin or paraan kung paano siya matanggal. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kasama dito sa kit. So ito, meron siyang 20 wax applicators. So ito siya. 50 grams na wax. Ito naman siya. And ang maganda dito, resealable siya. So, hindi siya matatapon after mo siyang bawasan or gamitin. Meron din siyang user manual. Siyempre, para alam mo kung anong ginagawa mo at hindi ka hula lang ng hula. And then, meron siyang 8 mustache stencils. And I'm not sure kung para saan to. Diba? Mr. Suave. Charot. And meron siyang 10 paper cups. Ayan siya. And measuring cup meron din. Kung kailangan mong i-measure kung ilang wax ang gagamitin mo. Kung gano'n siya kadami. Pero ako, ginawa ko lang, tinansya ko lang siya. Kasi para lang naman sa nose, hindi naman ako magtatanggal sa aking bigote. So, okay na yan. Well, actually guys, it was recommended to me by my friend Mark. And sa totoo lang, sa sobrang friends kami, talaga nagtiwala ako sa kanya. Pero syempre, buhok sa ilong na ang usapan. Alam mo yun? Yung parang, di ba syempre, matanggal nga lang isa, sobrang sakit na. And ang sabi naman niya sa akin, hindi naman siya masakit, as in bearable, tolerable, and hindi naman daw talaga painful kapag hinigit mo na siya, hinigit talaga, or hinila mo na siya. So, ayan, magtitiwala ako sa'yo, and gagawin ko. So, to lang medyo pinagpapawisan ako, kasi first time ko tong gagawin sa buhok ko sa ilong. I know guys, meron magko-comment na ang nose hair naman talaga is normal na nandyan and nakakatulong siya para ma-prevent yung, alam mo yung mga particles or mga dust na pwede bumasok sa ating respiratory system. Yeah, I know that. Pero guys, kung medyo ka talaga, yung medyo conscious ka and talagang ayaw mo na meron kang nose hair or talaga ipe-prevent mo na humaba siya at medyo hello world, yung mga buhok niyan sa ilong, pwede naman natin gamitin to. And kung gusto mo lang naman, wala namang pilitan. So, ayan, titignan natin siya kung ano ba talaga ang feeling pagka ginamit mo tong nose wax kit. So, guys, ito, maglalagay na tayo. Ito, guys, itong mga wax na to, hard wax beans, pwede siyang gamitin sa, ayan, body or nose, bikini. So, ito, kung paano mo siya palalambutin, maglalagay ka lang ng enough na amount dito sa paper cup. And then, ilalagay mo siya sa microwave. Siguro, papahit mo lang siya mga 30 to 1 minute, 30 seconds to 1 minute. Pero if medyo madami-dami yung gagamitin mo, 1 minute or more, check mo lang kung medyo natunaw-tunaw na siya. So, ito, gagawin ko na siya, ilalagay ko na siya sa microwave. So, ito guys, basahin natin ha, sa pagmamelt ng wax. Put appropriate amount of wax in the paper cup, tapos add 20 ml of water to measuring cup. Kaya pala meron siya measuring cup. Maglalagay ka ng 20 ml. Tapos ipapatong mo yung
paper cup na merong wax. So, para siyang i-steam, ganyan. So, wag daw masyadong matagal sa microwave dahil pwede siyang makaburn ng skin or yung skin mo dun sa loob ng ilong. So, ito na guys. Nag-melt na yung ating wax. So, maglalagay na tayo. Medyo kinakabahan ako. Medyo bumibilis yung aking heartbeat. Ayan. So, i-dip natin siya. Hindi mo siya papaabutin dito sa medyo kanto na to. Kasi yun yung didikit sa ilong. Para ma-prevent yung pagdikit ng wax sa ilong. Baka mahirapan tayo. So, ayan. Dun lang siya sa bilog. Nakikita nyo ba? Ayan. So, mag-dip ka. So, ayan. Medyo pakapalin natin para to make sure na makukuha niya lahat. At masaid natin. Sana hindi siya masakit. Dahil honestly talaga kinakabahan ako. Pero sige, tingnan natin. Malay mo naman, ito na solusyon. O, diba? Sa mga mala ipis, mga mala paa ng ipis sa ating mga ilongs. Ayan. Ayan. Syempre guys, antayin mo muna, huwag naman yung sobrang kumukulo pa yung wax tapos ilalagay mo siya sa ilong mo, diba? Sobrang sakit nun. So, ayan na siya. Ayan, nakikita niyo ba? Ayan. Dagdagan natin. Baka na masyado parami to. Kaya na ba? Tingnan nga natin. Okay, hindi na siya super init. Ayan. Lagyan na siya sa ilong. And another one. Medyo makakalantanga dito, no? Actually, guys, pwede naman to na isa-isa lang. So, kapag nalagay mo na pala, wag mo na siyang galawin para matuyo na. Pwede mo siyang isa-isa lang, pwede dalawa. Yun nga lang kapag dalawa, medyo mahihirapan kung huminga. Medyo kinakabahan ako. Pero push natin to, guys. Ayan. So, mag-stay to. Ayan, no? Mag-stay siya ng at least 90 seconds, but no more than 2 minutes. Oh my God. O sige, gawin na lang natin isa-isa. Oh my God. Kinakabahan talaga ako. Ay hindi, doblehin na natin kasi baka matuyo yung wax. At para hindi ko na siya i-reheat sa microwave. No? Lagay na natin yung isa pa. O, diba? Ang ganda ko. Whew! Kasi ito, guys, bago mo gawin, siguraduhin mo na buo yung loob mo kasi wala tong atrasan. Pag nalagay mo na siya sa ilong mo, there's no turning back. Kasi wala kang magagawa kundi hilahin at hilahin to. Okay? Oh my God, guys. So, nalubat yung aking camera. So, camera ng phone ko yung gagamitin ko. And ito na siya. Tatanggalin ko na siya. Pero parang kinakabahan ako. Sige, fine. Hindi ko naman siguro kakamatay ito, ano. Wala naman na rin akong choice kung tanggalin to. Kasi alangan na mahayaan ko to nakaganyan, diba? So, ayan. Ito na. Damayin niyo ako, guys. In 1, 2, 3. Oh my God! Isa pa. Okay, sige. Tapos sasabihin ko sa inyo yung aking ano ba to? Yung aking review dito sa product na to. Isa pa. 1, 2, 3. Guys. As in, wala siyang sakit. Oh my God. Wala. As in, wala talaga. Hindi ko ina-expect. Hindi ko talaga ina-expect. So, guys, ako kasi, medyo mataas yung aking pain tolerance. Pero, as in, nakakaramdam din naman ako ng masakit. Lalong-lalo na, kapag yung mga facial, yung mga ganyan, lalo ko yung mga ginagalaw sa'yo, yung mga, sa mukha, yun, nasasaktan talaga ako. Pero, I can say na ito, wala talaga siyang sakit. Magugulat ka lang. Alam mo yung para lang siyang, ginanong ka lang, nawala lang. Tapos, as in, guys, mandidiri ba kayo?
Okay, fine. Ipapakita ko sa inyo para masabi ko na talagang tinry ko siya at hindi ako nagpanggap. Kasi sabihin ko naman talaga kung masakit, guys. Pero as in, hindi talaga. And sobrang effective niya dahil natanggal siya talaga. Oh my God. Feeling ko, lagi ko na siyang gagawin. Kasi sobrang walang pain, as in. And ngayon, kahit ganto-gantohin mo yung ilong ko, wala akong nafe-feel. Medyo gumaan lang yung aking paghinga. Charot. Pero totoo, wala talaga. As in, wala kang mararamdaman. So, ito, kung nandidiri ka, skip mo tong part na to. Pero, just to prove lang na ginawa ko siya talaga. 1, 2, 3. Oh. Kadiri. Sobrang kadiri. Pero guys, super effective naman siya talaga. Oh my God. So guys, ano nga bang masasabi ko dito sa nose wax kit na from Liddy? For men and women, sobrang effective niya as in. And for 320 pesos and mababayaran po siya ng COD. Sobrang sulit na to, guys, kasi ang dami na niyang laman. And ito, kagaya nito, meron ako mga natira. Ito siya. Siguro kaya pa to hanggang mga 2 to 3 uses pa. I-reheat mo lang naman siya sa microwave and then pwede mo na siyang gamitin ulit. Ang galing. Sobrang galing nito. And kung interested kayo or gusto nyong matry, order na kayo. And I promise, hindi talaga siya masakit. Alam mo yung gulat, hindi rin masyado kasi nasa sa'yo yung control, diba? Pati yung wax, in fairness, mabango siya. Amoy siyang kandila, ganyan. Mabango yung kanyang scent. And ayun, yung pinaka-importante doon, yung effectivity niya, yung price, syempre, and yung kung masakit ba? Kasi syempre, 'di ba guys, kung gagawa ka ng bagay na, alam mo, tiis ganda, ganyan. Ito, hindi siya tiis ganda, in fairness. Ganda lang, charot. Pero syempre, 'di ba, para maging confident kayo, lalong-lalo na sa mga hairier, mga balbon na kagaya ko, na medyo conscious pagdating sa mga buhok-buhok sa katawan. Syempre, specifically sa ilong. Sobrang i-recommend ko tong nose wax kit na to. Sana guys, after nyo mapanood tong video na to, huwag nyo ako i-judge. Charot. At huwag kayong mandiri sa akin dahil ginawa ko tong nose wax na to. Just kidding. So, that's all for this video, guys. It's me again, Yna Parulan. Don't forget to subscribe to my channel para update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Thank you for watching, guys. Bye!